Speaking of one win away, ganun din ang sitwasyon ng Barangay Ginebra na may 3-2 series lead kontra Meralco Bolts sa ongoing PBA Philippine Cup semis. Lamang pa ang Meralco ng 15 points sa third quarter ng Game 5 bago nagpakita na naman ng never say die mentality ang Ginebra. Bumanat ng 23-10 run ang Gin Kings para kunin ang kalamangan 69-67 papasok ng fourth at hindi na ito binitawan. Nanguna para sa kanila si Christian Stan Hardinger na nagtala ng 34 points, 10 rebounds and 5 assists. Naghihintay na ang San Miguel Beermen sa finals at malalaman natin sa Wednesday kung Ginebra ba ang makakatapat nila o maitulak pa to ng Meralco pag Game 7. At yan ang mga pandiin ng Sports News Today. It's your Sports Tito Mike Reyes. Peace and love. What's up mga kapatid? It's your Sports Tito Mike Reyes. Huwag magpahuli sa mga umaaksyong bakbakan at harapan sa loob at labas ng bansa. Para sa mga pandiin ng Sports News, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Peace and love.